na buhay mga kabeli. So nasa Pangpang Market tayo, Pangpang Angeles. So ito yung pinakamalaking palengke dito sa Pampanga mga kabeli. Mga kabeli, time check tayo, alas 6 ng umaga. So umalis tayo ng 5 AM sa bahay. So dito ang catering natin. Yan, park lang tayo. Tapos dito tayo mamimili ng lahat ng kailangan natin mga kabeli. Sama natin si Jun. Good morning po mga kabeli. Sambagsak. Stop. Sakyan po tayo. Okay, motor si Kuya. So mga kabeli, ito yung pinakamalaking palengke sa Pampanga. So Pangpang, kung tawagin nila to palengke ng mga palengke. So yung pampalengke kasi dito namimili ng mga ititinda nila, tapos dadali sa ibang palengke. Palengke ng mga palengke. Pang public market. Hoy, kailangan tanguling. Wah. Di mo pinuntahan dito? Beli pass na tayo. So dito kompleto lahat mga beli. Lahat ng kailangan mo nandito. Boss, magkamang ka? Tanong lang. Wholesale, wholesaler ka. Magkano dyan? 2-4 na lang. Ha? 2-4. 2-4, isang box na yan. Tanong lang po. So beli 2,400 isang box ng kalabaw yun pa yan ha. Oo, kalabaw. Pagbaka magkano? 140. Pagbaka 140 na. So si Teresa si Janjan mga beli na iwas sa sasakyan. Palok oh. Matamis. Nakarin tayo ni Pai. Laki. Ang haba nito mga beli. Morning po. Morning. Harina. Natakman niya pa ako. May pag-hinayami. So mga beli, mga frozen meat. Frozen. Bye-bye. Baka? May sugi tayong baka dito eh. Nakalimutan ko na ito. Ay, ikot muna tayo mga beli. Ikot muna tayo. So dito mga beli, hanggang tanghali yata ang tinda rito. Ano, daing baka mga beli. Mga beli, bili tayong baka. Baka po, sir. Magkano kilo po ng baka? Lemon po, 430, sir. 430. Opo. 400. Ito, belly, 400. 400. Sa picture ribs, 370, 360. 370 sa ribs. Opo, ito po. Pang roast beef. Roast beef, Eh, ganun. 440 po. Anong part yan? Muscle. Muscle, ano? Pero masarap po ito sa roast beef. Magkano last price mo rito sa laman? 430. 430. Mura na yun, sir. 447. Sige, pengi akong 3 kilos. 3 kilos po dito. Ay, 10 kilos, boss, 10. 10
So mga belly, 10 kilo. Opo. Kaya boy, 10 kilos. Pressure cooker lang yung ligaya. Ha? Pressure cooker. Hindi, meron tayong pressure cooker. Pwede na yun, sir, o sakto? Sakto lang po sa 10 kilo, pantinda yan. Laban discount pag pantinda? Discounted na po siya 10 pesos. 440 po talaga yung original price. Isa yung ulam. Sino? Lagang baka. Ako yun. Tayo. Ayaw? Gano? Ano na lang? Yeah, belly, 10 kilo. Ano pa po? Okay na po yan. Pa-slice na natin. Kuya, pa-slice ako. Ang ano po? Siguro estimate natin mga 3/4 bawat isang. Tipak-tipak lang. Magkano yung total? 4,300. 4,300. Hindi ba matigas yan? Hindi ba? Magkano kilo ng liempo natin, Ton? 340 eh. 340. So yung mga belly, naka-order na tayong pang baby back ribs sa lechon deli. Ay, iwan mo muna sa amin. Okay, Superman. Boy, manok tayo, boy. Cordon bleu. Wash! Cordon bleu. So mga belly, 10 kilong cordon bleu. Saan? Ayun. Kartong bro. Na? Tapos sila yung kartong bro din eh. Dito na lang, boy. Magkano kilo ng breast natin? First chicken po, 180. 180. Sige, 10 kilo pang cordon bleu, pwedeng pagawa. Chicken roll. Chicken roll daw. Timbang po ng with bone, ha? Ah, Tapos yun daw. Oles. Kilo. mga belly, 180 ang kilo ng manok dito sa Bangtang. Mas mababa siya ng konti. Opo. Shoutout ka natin. Shoutout po. Bili na po kayo dito sa Pangpang Market ng chicken. Everyday fresh po. Saka isa't kalating. Ito'y balong. Bukbaw? Ay kuya. Pupulas ka na. Saka baligay mo ng 12 kilos yung breast ko. Yung 2 kilo pabukod pang ano eh, pasawag lang. Ay, balikan ka. Sige po. CR19 po. Oliver Rose. Ayun. Ayan. Oliver and Rose. Sino si Bernal and Lisa? Sa kabila. Okay, balikan natin. Dalawang kilo na. 1.5 na lang. 1.5 tas 12 kilos na yan. Yung 2 kilos, pabukod. Apo. Hindi ko gugaw na siya na. Hindi. Hey, mga belly. So, balikan na lang natin. Seafoods na tayo, boy. Mga belly, seafoods. So, meron tayong mix seafoods. Ganda ng mga seafoods, mga belly, oh. Hoy, ikot muna tayo. Seafoods. Naka-ready na kaagad, ano. Kaya lang yung ano niya, frozen. Sepo egg po, meron tayo. Ganda ng mga ano, mga belly. At ano kilo ng puset? 420 po. 420. Opo. 200 baby.
Saray wapos. Sa ipon natin, 430 lang. 1 kilo. magkano? 430 lang. 430. Hoy, ipon paset. Ganda ng lobster, oh. 10 kilo. So, kailangan natin taong alimasag 52 kilos. 2.5. Para sa 10 kilo. Oo. Ilang kilos ka? Sa inyo rin ta. Ito lang po yung sa akin. Ilang kilo sa ano? Ano gagawin nyo? Seafoods? Oo. Sige, pengen yung 2 kalahati. Dito po. Sige po. 2.5. Hoy, kuha kang ano, taong Ito mo. 2.5. May mga pinapayang ba ito? Tanong mo nga yung magkano yung lumot. Kano binigay ito mo? Hoy, taas mo nga, boy. Magkano daw, boy? 600. Ha? 600. 600. Mataas talaga ang lumot. Dito, tanong mo sa kanila. Yan ito yung magkano ganito? 450. Magkano last price mo? 400. 400. Tingin yun to 2.5. Dalawang 2.5 yan. 2 up tsaka 2. Magkano sa taong? 150. 150, taas ng taong. Na isa malalaki na yan. Sobra po. Sarado lang natin ng ano. Yes po, 2.5 lang po. Sige, sige. 450. Nanay, ito. Yung malalaki ang gusto ko eh. Ano lang yung gusto mo? Oo. 450 piliin natin. Ha? 450 piliin natin. 450, pipiliin. Malalaki lahat. Eh, ano yung 400? 400, diretso ganyan. So, hindi pa pwede yun. Pag ano? Sige. Sa 400. Oh, sige. Okay. So, wala nga limasag ate, ano? Eto, nanay, magkano nakapakmang ganito? 120. 120 mga beli, lulutuin mo na lang. May puset, alimasag, saka ano na. 2.5 lang? 2.5 lang? Okay, na. Ang face po. 2 up sa akin. Ayan mga beli. Magkano po ang total natin ay? 1,350 na lang. 1,350. Ano? So, yun. So, sa ano daw mga beli, limasag is 350. Limasag. Thank you mga beli. Ate Gemma, ulang oh, meron dito. Kaya po nung pwede mo po, hindi pa tayo po nag-ibuhin ka na. Hindi pumawi na po yan. Okay mga beli, bili muna tayo ng so mga beli, limasag. Kailangan natin. Ito yung kasi po yan. Kita po perde yung iba yung ekpa niya po. Kuya. Ha? Ang paborito ni ano. Ano? So mga beli, ano yun eh. So mga beli, scallop po. Tinatay. Okay, ikot. So mga beli, ikot lang tayo. Tapos na tayo mamili. Yun. Ulang. Ay, sorry. Lapu-lapu. Lapu-lapu. Boy, alimasag na lang, boy. Anong ulam gusto niya? Ulam. Pili na kayo dyan. Alam. Banat go.
Laga ng palengke rito mga baby. Yung dintang niya mo, karin mo. Pwede nga na ako pagkakasing. Kaya mo ako na yung pagkakasing na. Labas na yan po yan ah. Tumabeli hanggang dito lang yung pinakadulo niya. Pero dami. 250 alimasag. Magkano ngayon dito sa ano, nanay? 1-3. High blood? High blood. Dito magkano to? 750. 750 mga beli. Ito bumaba na. Yun, medyo high blood. Ano, mataas talaga kahit sa yun. Salamat po. High blood ang presyo, dam. 1-2. 1-3. Matatawad mo yung mga beli hanggang 1-2. Tapos gulay. Marami pa tayong breadcrumbs po yun. Hello po. Kumusta po? Subscriber. Salamat po. Oh, alimasag. Ha? Sa reta. Kaya magkain kilo? 280. 280. Ito para sa 280 na. 280. Orena, 280 lang rin eh. Mga belituan. Para rin po. Pag hindi na kami pa. 280 mga beli. Tingin yung 2.5. 2.5. So, dalawat kalati din. Ba't magkailan? Oh, sarap po. Oh, crablet. Yoro, ito mataba na. Oo, wala po din. So yan mga beli, hindi mo ano eh. Minsan makatiyempo ka na mataba. Okay na lang boss, okay na lang. Ha? Okay na po rin. Taba na rin po. Yun na ito. Kami kain, lugan na rin boss, patong kain. Malulog na rin po. Kaya na rin, may kaya lang yung kain. 2.5. So, dyan bakit ang karikol? So yun mga beli, 2.5. So ito, 100 mga beli. Ay, walang plastic sila. Hindi na kayo bako. Sakto mo 2.5 na. Sa pa, bawas. Okay na lang, 720 na lang. 720. Oo, Rob, 720. 280. So mga beli, 280 ang kilo. Gulay na pa yun. Ano boss? Promise pa raw. Uy, anong ulam? Uy. Ay ta, luar eh. Sa ano? Ito nga lumasag, ayaw mo. Eh para sa ano yan eh. Lulutuin natin. Ay na mo. Mga 720.
Yung mga Beli, balikan na natin yung ano. Doon tayo sa baboy. Asa si Gio Dam? O, sige, tilapia. Oo, napakasarap. Manyaman. Manyaman, Kenny. Ano po? So, yun mga kabeli. Normal na mga isda sa palengke. Ayan. Okay, patay na naman, Nikonso. Wala masyadong tao, ano? Dati, nung pumunta kami rito mga kabeli, pangalawang pamamalengke na namin dito. Ano, siksikan ng tao dito ngayon. Wala masyado. Ay, gulam. Ayun. Lalaki yun. Ha? Shoutout mas mami. Anong pangalan ni Nanay? Mary. Mary. Yan, shoutout Nanay Mary. Nandito sa Pangpang Market ngayon. Sayang. Anong tawag dito? Sigon. Magkakilo na natin? 100. Ano pa yun? Ano? No, ito na, para na. Hindi ka na. Scallop. Ito high blood na. Magkano kayo? Magkano presyo na ito? 800 po, malalaki. 800 mga Beli. Ah, Beli, 800 yan. Nanay Mary, shoutout po. Papilang po kayo na asin. Yun. Magkano asin? 20 lang po. Ah, ano na ba yun? Plastic na. Saan yung binili natin ng karne? Yun. Okay. Ay, salamat po. So, yun, si Nanay Mary, shoutout. Poy, bili ka na ng ham para sa cordon bleu. Oo. Mixed veggies. 120 isang kilo, mixed veggies. Si Kuya Jello. Mag-hi kayo, ayan o, vlogger yun. Ito, ganun din ang price Yes, eh. sir. Iba lang yung ano niya, pagkabalot niya. Dito kasi branded. Hindi, ano lang, yung hindi naman, wala naman sa brand yan. Pareho. Wala. Nasa gulay. Yeah. Ay, yeah. Balot lang talaga. Okay, yung ilang kilo ba yung sepo egg natin? 10 kilo. Lan? Malay, sumigat kayo ang kuya. Dapat lang po. 40. Dagdagan ka. 5 kilos po. 3 kilos lang. Tapos kumana ang tanggalin. Ito kinugulo. Tender juicy. Original bang tender juicy ito? Ha? Mga nakapak mga baby tika kalating kilo. Ate, pengil lang ang 3 kilos na ito. Ano ba po? Tapos, ilang kilo, ay ilang piraso nga. 5, tsaka isa nito. So, kasama. 4, 5. 6, dalawa dito. 6 na, ano nga nyo? Meron kaming 1 kilo. Hindi, yung ano, yung branded. Oh, may kinig. May Kenny. Patingin. Nandiyan ang 1 kilo. Wala bang kalating kilo lang? Half kilo daw. Ay, naka-slice ba yan? Hindi, yung buo. Hindi, slice. Ay, slice na lang. Yung Rowells masarap. Rowells. Yung bida na yun. Isa na lang yun. Magkano yung Rowells? 70. Yung bida. Mas, ano namin yung bida eh, mas gamit namin. Kaya lang, walang stock. Okay, so ito na lang. 360. Ito. Uy, walang stock na bida.
Gano ka rin tamo? Mga Beli, hindi ko na alam kung nasaan yung binilan namin ng ano, ng baboy. So ayun, ikot na tayo mga Beli habang sila Jeff ay bumibili pa. Ang laki. Hello po. Saan po mapapanood dyan? Abeli po. Ay, ano, Kabeli. Scallop. So may binilan namin. Pugita. Lapu-lapu mga Abeli. Ano ba eh? Nori? Boss, tulong. Magkano kilo na lapu-lapu ngayon? 650 bossing. 650. Sayang wala tayong order. Mura rito mga Beli. Tanigi. Parehas lang ng price yung pula sa ito. So yun mga Beli, sa inabilang ko nakaraan is 800 ata ang kilo ng lapu-lapu. Sige sir, pag Opay, nakita nyo na sa banda. Okay, tara na. Anong alam ka? So, yun mga kabeli. Yes sir, Kabeli. Ano tayo? Beli, diba? Ibutan na itong kaibo sir. Ibutan na bibak. Sobrang bagit ang bibak. Kaya sir. Sakto na tao. Sakto yan. Bukasan na niya itong kaibo sir. Ang bibak. Yung mga beli yan, pan baby back ribs. Sakto yan. Ali, mabuto na rin. Pulong mo ka. Ang pare. Yan, saan dito ka puta? Alawin mga tingin ito. Magkano kilo tol? Yung bibak natin 290 lang. Baby back ribs 290, tapos yung liempo natin Bigyan mo 340. 340. Pati na. Okay, sige. Okay mga beli. Mga beli, Pangpang Market. Angeles, mga beli, Pangpang Market. Ayan mga baka. So, 440. 440 ang kilo ng baka mga beli. Reels.
mga beli, dinala na ni Ingo sa ni Adam yung mga pinamili natin. So nasa sasakyan na. So kami ni Jeffay, bibili kami ng mga ingredients. Ayan, bagong mga beli oh. So dito tayo, bili tayo ng mga ingredients mga beli. So kailangan natin ng breadcrumbs po, marami ka pa? 1 kilo lang yan, 1 kilo pa. Pwedeng bida. Bida ka, bacon? Wala. Wala. Ito, magkano tong sweet? Sweet ha, 53 po. Ha? 53. 6? Penging 6. So mga beli, mamimili lang tayo dito. So mga beli, gulay na lang. So nakapamili na tayo mga ingredients natin. Nakabili kang basahan, boy? Ano na lang pala, dishwashing liquid. Swasing. Doon na lang, mamaya na lang. Okay mga beli, punta na tayo sa sasakyan. Antayo ting, dalan mo na. Amin na yun po ikaw na bala doon sa ano, nakakarton yung iba. San Gades yung gamit natin, pansit kanto mga beli. Meron tayong 5 kilos. Alright. Kompleto. Yan lang ba? Saka yung ayun pa yun. Yung mga beli, bibili na tayo ng gulay. So, para sa pansit, saka sa mga gagamitin natin. Pangpang market. Laki ng pangpang market mga beli. Tokwa. Ano pa? So, yun. So mga beli, bibili tayo ng... Hoy, atid mo na yan doon. Second. Kaya mo pa? Okay, dito lang ako, bibili lang ako mangga. Nagpa-vlog yata. Tay, hindi ka tayo. Hello! Mangga po, magkano sa mangga? 150 yung malaki, 140 yung maliit. Yung malaki, 150. 1 kilo lang. Kilo tayo. Tay, kunin mo yung malalaki. Anong YouTube mo? Sa mo i-upload? Magkano po? So yun mga beli, gagamitin natin sa kani salad. 245. Mapanood ko. Opo, panoorin nyo tayo. Sige. Ha? God bless. Okay mga beli. ABS? ABS-CBN? Hindi po. YouTube dahil. Oh, YouTube lang. Siya sa discuss. Vlogger. Vlogger. Ay, pasuyo naman, pasabit naman po. Thank you. So, yun. Thank you po. Boss, huwag lang, boss. So, daming mabibili rito mga beli. So, yun. Sa mga beli, ang catering natin is mamaya pang-hapon, 3 PM. So, kailangan natin maaga lang kami dahil dito ako namalengke sa Pangpang. Ha? Oh, nandiyan ka pala? Opo. Nasa sila kuya mo? Nandun po sa... Ay, yung itlog, kuhanin mo muna. Ilang gulay? Tara, atid mo muna sa sasakyan yan. Doon na tayo sa harap pumili ng gulay. Oo. Doon naman na tayo. Hoy, eto pala itlog.
Yung itlog ng pugo, baka nagkabasag-basag doon. Ay mga Beli, nasa parking tayo. So mamimili lang tayo ng gulay dito. Uy, punta mo ako dito, Poy. Wala, may iba na ako. Gulay. Yun, dito tayo mga Beli. Ate, magkano kilo ng green ice? 60. Kalate. Iceberg pala yan, ano? Ay, green ice yan, ano? Eto, Lix, magkano ngayon? Lix. Tapos sayote, 1 kilo. Okay mga Beli, bili muna tayo. Alam mo kung nandun, nilagay katamo din. Wala ka sa atin yun. Okay, kumpleto na yun. Huwag ko ito yung balik. So mga Beli, okay na. Amin na na ito. Hindi yung sabon. Viral ko ko yun. Pulit tayo na mayari doon. Okay mga Beli, tapos na tayo mamalengke. So yan yung palengke ng Pangpang. So pinakamalaki palengke ng Pampanga mga Beli. Okay na tayo po. Boss, bawal kayo yung single. Sa palang makaparada ng single, oh. Kaya sa single din, eh. So yun. Hoy, wala tayong nakalimutan gulay. Wala. Wala na pansit. Okay mga Beli, punta na tayo sa sasakyan. So si Janjan nandun sa sasakyan, tulog siguro. Wah, 20. So ayan mga Beli, hanggang dito na lang yung vlog ni Pres. Chef A. Okay mga Beli, ayan, support natin kaigan mga Beli. Kabeli Jeffoy. So yun, hanggang dito na lang. Kabeli sponsor, love you. Thank you po. God bless all.